iman ay nanlaya. Tinrig na yang nalaga. Linayat ko siya, paiman sita sama. Sa tinabo, na kami ay dua. Kabayag kami ay nagkayat. 30 ay buwan no bilangan. Gawa ng problema, dalang ay marisolba. Ya pasensya di sada. Di mateng di tiempo, kanina ni nadawin. Plano minyan sa gara. Wata may tibuwa, yan natin maawatan. Kananan, Herman. Bukan ni Balong, ay si Bakong. Bakong, malikat. Magayang madali na ay inalungsa. Magkano yung kita mo dyan? Ito, dapat na naka-video to. Video mo. Pusinan ng amanda, lago ay maililiwag kang sikat. Nanilig na at di makadalais ng puso kay pinayawag ka. Nanilig sa iyog na ibig na sinilabo ay malagagin ka. Isabata at di mong bayan na kay katoanan na yato kang sikat. Ang puso di mamintulog. Asama ng kanta. No. Sound check. Ikaw na. Saan ang back nito? Good morning. Good morning. Yep. Diyan ka na lang pala, Balong. Mga pega may din background music kita ko ngayon. Ano din?
Dapat na kumatuwa na ng background music na say. At the same time, we are speaking here at the mic. Edi Of wow, course, gasam! we have a pleasant evening, Bah, night, Wow, and good may morning MC to tayo. everyone in the house. Kasi ganito lang naman yun. Isang libo. Ano, fireworks? Ay, ayun. Pumuputok na yung 1.5. Saan yung 1.5? Ayun, ay, 3,000. Diretso nga to ako. Ah! 5 daw sa kanila. Wala, boring. Yun na yun. Abi nyo yan. I-lower mo yung light. Ganyan? O, tapos i-lower mo to para ma-focus. Ay, kabayo. Hindi, awan na lang po. 11:59 naman yun. Ay, di yan. Daki dyan pa ganyan. 11:59. Ay, Abel, ganyan 5,000. Hindi, pati. Ganyan man, ganyan 5,000. Tatawa. Meron sa ataw, oh. Standby pa sila. You know, baka pati kapito. Layout na lang. Doon. Happy New Year! Happy New Year! 12 na? Ayan na! Ayan na! Ay, wait. Kunti lang yun nagpaputok. Wala man lang. Di makita. Awan mo na. Sinusundan
Dane yan. Lahi na buwan. Kwansa rin na munisipyo. Baka SM Seymour, baka Jimin branch dyan. Pati ko man yung ataw, tapos piling ko. Yun, look at that. Sino ka na dyan? Ijay, baka naman ng teaser. Hindi, oh. Pa, baka naman ng teaser. Talaga na. Dami ko nakita. Nice, nice. Yun lang? Ay, day ang bunda. Bunda manong teaser. Wow, ang ganda. Yun din doon siya kayo. Yes, ano din ano doon? Parang ano lang, oh, di ba? Ah, galing, ang dami. Robby, Nice, ganda. ang dami no. Ay, sabi ko. Yung sirin ba? Dire-diretso mat ni. Wala lang, tabunan lang sa kahoy. Oy, first time! Nanonood nga lang sila. Oh, pumutok. Ay, sana pumutok na rin si Kubid. Uy, tuloy-tuloy.